DCB TV. Please subscribe to my YouTube channel. Please subscribe to yung video na upload ko. Amin dito sa mga Novaliches, no? Motor Trade Yamaha. Sila yung dealer dito ng Yamaha. Dito sa may Barangay Santa Monica, Barangay Santa Monica, along Quirino Highway. Para may natin yung mga motor dito na available, tsaka yung ano may yan, yung presyo. Ay, samahan nyo kami yan. Halos dapat siya ng Jollibee. Ay, may papunta ka na may yan, papunta itong ano may yan. Itong way na to, papuntang LDO Novaliches. Tapos ito naman, papuntang simbahan. Ay, may yan, simbahan ng Novaliches, makikita nyo yan. Nakatabi siya naman yan, China Bank. Ayan, ito may yan, so, motor trade. Ito may yan, pasok tayo na yan. Motor trade, Yamaha. Ito yan, pasok tayo. Ito yung Mio Sport nila, ito yung presyo 720,000 yung cash, tapos doon tayo is 4,000, tapos 3,546 yung 30X Max. Pero kung may mention yung Mio Gear, 83,000 yung mahal yung cash nila, tapos yung 11,999 yung payment, tapos 3,670 yung mention yung Gravis naman 89,000 yung cash, 10,000 detail, tapos 4,000 yung 30X Max nila. Ayan yan, bilagay na motor dito. Tapos yung yan, ito yung Inmax na Inmax na 151,900 yung pass nila, tapos 20,000 yung down payment, tapos 6,630 yung 30X Max nila. So itong Aerox nila na kulay white. Ayan, tapos ito naman yung Aerox din na parang Mio Gear yung ano, Mio Gear yung kulay. Ayan. Ano yun siya? Pero yung Inmax mo yun naka display mo dito sa drum brake yung harap niya. Disc brake yung likod niya. Disc brake likod sa harapan. Ganun din yung Aerox. Yung Aerox naka drum brake yung Aerox. Pero yung Inmax naka disc brake. Liquid cool din siya. Sniper 155 nila 122,900, 16,000 yung down payment, tapos 5,549 yung monthly. Naka-disc brake. Sniper kulay, ibang kulay ng sniper. Ito, ibang kulay ng sniper. Orange yung mags nya. Sa araw na yan, sa pala kay Sir Jed dito, sa kanya tayo nagpaalam dito, yung mga presyo dito sa may motor trade, no? Motor trade Yamaha, sila yung dealer dito. Kami yan, ito yung sniper na magandang kulay, yung ibang design. Kami sa taas mo nung, hindi siya nakapagod sa ating ulan. Bye-bye.